Boss, my name is Alvin Bautista of Explore Interlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Pink Nails Salon and Spa dito sa Ilang-Ilang Street, Green Village, Concepcion, Tarlac. Kung gusto nyo puntahan itong Pink Nails Salon and Spa from Walter Mart, nasa 2 to 3 minutes away lang naman itong place nila. So ito yung makikita nyo isang landmark PTT gasoline station. And may kanto dito, pakanan, pasok lang kayo. And ito na mismo yung place niya. Tapos bago siya mag-ADESA. So ito na yung building. Makikita nyo naman pink na pink sa harapan nila guys. Tapos napakarami nung mga services na in-offer nila dito. Open sila ng 9 AM to 9 PM. Yan, bago tayo pumasok at i-check yung loob ng Pink Nails Salon and Spa guys. So pabanggitin muna natin kung ano ba yung mga services na ino-offer nila. So meron silang whole body massage, head and back massage. First in Concepcion, Tarlac guys, magkakaroon sila ng sauna steam bath and yung kanilang Moroccan bath. And dito meron din naman silang hand and foot massage and foot detox, and of course body waxing. Other services na in-offer nila, meron tayong dito, pedicure and manicure, body massage, foot spa, glutatrip and SPMU, tapos yung kanilang hair and makeup. Yung Tarlaceños, lahat ng services na nabanggit natin, naka-promo sila or naka-markdown yung mga prices nila until December 31. And sa kanilang upcoming first year anniversary sa November 30 guys, magkaka-additional discount sila. So 1 day promo siya, sa first 5 makakakuha ng 40% discount, and then sa 6 to 10 naman na clients sila magkakaroon sila ng 30% off, and then sa pang 11 hanggang 20 guys magkakaroon sila ng 15% off. 21st onwards the clients guys, magkakaroon kayo ng 10% off. So aside dun sa markdown prices nila, magkaka-additional discount pa kayo. Hello, I'm Lai Bulanadi, the owner of Pink Nails Salon and Spa, located at Green Village, Concepcion, Tarlac. We are open daily 9 AM to 9 PM. Our services: nails, massage, waxing, threading, microblading, body scrub, all kind of body scrub, all kind of glutadrip, all kind of facial. And now we are reaching the first year anniversary. On the day anniversary, November 3, we have additional markdown, 40% discount, 30%, 20% and 15% and so forth. We have also additional services, okay, the sauna and the Moroccan bath. Soon we are open these services by next year January. So now, what are you waiting for? You can come and visit Pink Nail Salon, mga Tarlaceño, mga Kapampangan, mga Kabalen, Kalupa kong Malago. Thank you. Other sa nail extension na in-offer nyo, ano ba yung mga other services na in-offer nyo pang nail? Meron po tayong sir, regular gel, regular mani, pedi, at pwede rin po magpa-design, customized design po na gusto ng mga client, pwede rin po. Naglalagay din po kami ng mga beads, katulad po ng mga ribbon, flowers, at saka mga stone po, gaya ng mga ganito. Marami po tayong brand ng gel polish, kagaya po ng Born Pretty, Orly, Rosaline, Coco, at AS po. At sa mga regular polish naman po, nandito po lahat ng pagpipilian ng mga brand. Meron din po tayong regular Orly, AS, OMG, Chic, Mirror, Coronia, at Bobby po. Time for the hair and makeup. We do also a haircut for the men and women. We do a color, any color. If you want a highlight, we do here at Pink Salon. We do curl, a permanent curl. And we do a treatment, any kind of treatment. But the best treatment here in Pink Salon is the deluxe treatment. We do rebonding, local and branded product, plus balayage. Lalagay na natin yung patch sa ilalim ng mata para di siya madikit sa itaas. Magpo-proceed na tayo sa eyelash extension. We have size 8, 9, 10, 11, 12, hanggang 13 yung size. Ang napili po ng client ay size 10. Yan po yung lalagay natin. Ang paglalagay ng lash extension is 1 by 1 lang. Like, ganito. Para matibay yung gawa at long last. And now, magpo-proceed na naman po tayo dito sa lash lift. Meron po tayong eye pads, lash glue, and firming and neutralizing. Meron din po tayong lash lifting, floating. Ang ginagawa ko po ngayon ay facial for anti-aging, acne, and marami po kaming ina-avail ngayon for melasma, vitamin serum, quartz removal, and diamond fill. Ang ginagawa ko po ngayon ang aming signature foot spa.
Pagkakaiba lang po sa ibang spa, may nilalagyan po namin ng Nivea cream at glycerin cream. Pagkatapos po ng foot spa namin, mamassage po namin sila dito hanggang sa talampakan. Bali po ang tawag doon ay foot reflex massage. Aside from good services, we offer also free Wi-Fi, free coffee, water and tea. Other services na in-offer nila dito, Carlaqueños, yung kanilang body massage. So, marami silang body massage na in-offer dito tulad ng shiatsu, Swedish, Dorflex. Pero kagandahan ng massage ni Pink Nails Salon and Spa. So, may combination siya ng reflex and then stretching. So, mamaya papagawa natin sa kanila yung tinatawag nating ventosa. And syempre, may free daw tayong fire towel, yung tawag yata doon, I'm not sure. And guys, kung gusto yung pa-therapy, mag-offer din ng therapy si Pink Nails. So, meron silang therapist dito. Yung benefits na makukuha mo sa massage, guys, syempre nakaka-relax, nakakatanggal ng stress. And isa pa doon, guys, yung proper blood circulation. Yun talaga yun, na ipakita ko na lahat sa inyo, halos yung mga in-offer nilang services dito. Yan, huwag niyo kalimutan, sa November 3 ang kanilang first anniversary promo. So 1 day promo lang yun, guys. Naka-markdown yung mga services nila dito starting ng November 3 hanggang December 31. So additional discount ka pa kapag pumunta ka sa November 3. Yun, guys, so hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang Katarlaqueños natin dyan at mga taga-Concepcion itong Pink Nails Salon and Spa. One stop shop siya, guys, sa halos lahat ng mga services andito na. So until our next vlog, peace out.